Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ito nga mga kasindero, i-share ko lang sa inyo. Ito ay Avalon 2022. 2022 ba? Kalimutan ko eh. Di ko makita. Kaya pala eh. 2022 nga. At ang code nito ay misfire cylinder number 5. At mayroon pa siyang P0605 raw idling. Madali lang naman to. At itong misfire number 5, ang gagawin natin nito ay linis throttle, tsaka maglilinis din tayo ng injector. Ito kasi Toyota ang ganitong model, sirain ang mga injector. Ayan. So yun na nga mga kasindero, i-share ko lang sa inyo to. Madali lang naman to. Magtatanggal tayo ng intake manifold na naman. Maglilinis tayo ng throttle body kasi raw idling siya eh. So yun na nga. Di ko na isusuot ito. Madilim eh. Madilim. Pinainit ko lang ng konti itong makina kasi nga malamig ngayon, tapos malamig pa yung hahawakan mo, kaya medyo pinainit ko ng konti para habang malamig yung panahon, yung ginagawa mo medyo mainit-init. So okay na yan, patayin na natin at uumpisahan na natin. Babaan natin ang bintana para di maglock. At nandyan yan sa loob yung susi. Yun ang aking nakagawian. Pag nasa loob ang susi, kailangan nakababa ang bintana. Ang salamin ng bintana pala, hindi yung bintana. Ay. So, umpisahan na natin. Kita nyo baga? Ilapit natin ng konti. Ayan. Ay, paano ko makukuha yung mga tools? Okay. Okay nga road. Meow ha. Meow he. Gumagana ba yung ating mic? Gumagana naman siya. Ay. Madumi nga yung throttle. Kaya sinasabi ng computer, raw idling. Sa Tagalog pa, hilaw ang kanyang RPM. Tama ba hilaw? Oh, raw. Nga. Oh lala. Itong intake manifold talagang ibababa natin, hindi lang natin kasi yung may technique ako, pag nagpapalit ako ng spark plug, ginaganon ko lang tapos tutukudan ko. Ngayon hindi pwede, kailangan ibaba ay dito tayo, may dito eh. May 12 yan dito eh. May 12 tsaka 12. 12 na 12 pa. Ang tekniko nito mga kasindero, tinatanggal ko muna yung mga nakakapit sa intake manifold bago ko tanggalin yung mga tornilyo dito.
Yung iba pag nagtatanggal, kung ano yung mas madadaling tanggalin, yun ang mga unang tinatanggal. Pagka tinatanggal mo na yung nasa sulok, lumulungay-ngay na, kaya di mo na mapihit ng kamay yung tornilyo. Isa lang naman tornilyo dito sa likod, sa may likod ng throttle. Ayan, asan na yung G's? Ayan. Pihado kung mahaba ang video natin. Pero yun doon, paglinis natin ng hindi na natin papahabain. Ganun din. Marami na tayong video doon. Paglilinis ng injector. Kung titingnan mo, malinis yung niya. Pero yung sulok, ayan na. Yung ng sulok. So okay na. Libre na. Ha? Kung wala itong impact natin, matatagalan pa tayo. Pag mano-mano ang pihit na tornilyo, may hose pa yan sa likod, yung sa preno. Gipit A. ركب فيش ولا خليه اول شيء بخاخ. ايوه خليه انا اجيب محمد. Ano sabi kita sa na dry? Ayun, dalawang hose ang nakakabit. Ay. Tanggalin na natin tuluyan, are. May ginawa ko kahapon na Orion. Yung wiring, yung mga sakit ng wiring dito sa gilid, sa may kinain ng corrosion. Ay, puro corrosion na, kaya namamatay. Ano ba yun? Dito tayo magtanggal. Huwag tayo doon magtanggal sa plastic. Dito madali din. Ito, ano to? Alo. Pala yung gayon lang. Pala yung gayon lang. Hindi na ito dapat tanggalin. May ano pala siya. May sarili siyang vacuum. Yung yung preno, ayan vacuum pump ng hangin. So yun na nga mga kasindero. Teka lang, ibalik ko itong mga hose. Ayan. Tanggal na natin yung Ay, tanggal ko na pala. Hindi man kayo kasama. Natin. Tanggal ko na pala. Balistad.
So yun na nga mga kasindero, tatanggalin na lang natin ay high pressure din pala ang ano nito, high pressure ada. So Simsim Lexus 460 bas mungkin ada plastik mapi sah insyaallah. ان شاء الله يجي ان شاء الله. شفتوا بوجهي في مشكله بوجهي كويس دايرين. ما في مشكلة شوف. High pressure din pala yung ano nito mga kasindero, yung injector. Kasi ayan o, yung pump na ganyan, pambiira. Pero andyan na yan, natanggalan natin eh. Tatanggalan na natin yan. Tanggalan natin, tatanggalin na natin. So yun nga mga kasindero, tatanggalin ko lang muna yan. Dali lang naman yan. Ayun, may fittings siya dyan, may fittings dito. Tapos tanggalin na injector. May mga sakit lang yung ano niya, yung wire ng injector. Ayun pa. Tapos buo nang mahugot yan. Mga kasindero, ang kanyang injector ay 8. 12 ang kanyang injector. Ayan o. Ayan, nakita nyo yung mga pipe, may mga pipeline na yan. May injector pa yan sa ilalim. Yan yung high pressure na injector na inaano nito, dinadrive nito. Ito naman, ito namang injector na ito, ang nagbibigay naman dyan ay yung fuel pump na electric fuel pump. So bukod, pero ito lang ang lilinisan natin. Ito lang ang madalas masira, yung mga ganyang injector. Mamaya tanggalin ko muna. Ayun na nga mga kasindero, natanggal ko na yung mga wire at yung tornilyo. Ang lambat lang palang hugutin nito. Ayan o. Ay kalambaut. Pero titingnan yung mga kasindero kung baka sumama yung may mga rubber yan dito. Baka nawala sa hulog, baka nawala sa butas. Delikado. Kaya sumama dito tapos malaglag dun sa loob. Pero marami naman ako diyang mga reserba niyan. Ayan, ganyan lang So ganito lang mga kasindero pakadali lang. At huhugutin mo rin lang yan na. Yung wire na lang tatanggalin. Madali naman yung wire Sakit sa kamay. Malamig kasi. Malamig. Tandi ba kakat? Mapi tap-tapa mapi siya. Astaghfirullah. Ana gayira daul. Ana sala dapira badin gayir buwaji bardoan ada. La dapira hada mahrug min wara. Ana malum. Ah?
At itnasir haba bakak. ماشي الهبة. Eh. Ada. ايش هذا؟ لا خليه فوق. شوف هذا هاي بريشر من تحت. سمسم لكسوس. سمسم لكسوس 460. ايوه. بس هذا فوق دقيقة، هذا بس- فوق بخاخ طويل ولا قصير؟ سمسم عادي هذا. سمسم كامري. فوق بخاخ. ممكن مشكلة تحت بخاخ. لا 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 هذا بس. هذا بس ها؟ هذا كل بخاخ ايش فايدة؟ كامري برضو معلوم كامري. ايوه ايوه على طول. برضو تحت. برضو تحت في موجود بس تحت ما يجي خربان فوق. أيوة. على طول. Kali wali. دقيقة انا اصور هذا. كان الزلمة برضه شوف. دقيقة. عشان انا اسوي بعدين تنظيف بعدين تنظيف بعدين ثاني مرة اسوي. السلام عليكم ابو حي صباح الخير. يمكن البخاخات شايف الوسخ في البخاخات نجمع كربون بالبخاخات هذه كلها يتنظف في الجهاز. Dali na natin doon sa ano mga kasindero. Yan. Linisin na natin, linison. Oh. Hi. Ganito mo na yan. Dating gawin. Ilagay muna natin yan dyan para mababad. Para mababad muna natin. Tapos, asan yung akin? Yan. Ayan muna. Steel brushin muna natin yan mga kasindero. Ayan. Pero ang steel brushin dyan, ito lang. Ito, wag na dito. Kasi ito, may nandyan yung butas. Baka mamaya masundot pa natin yung butas. Yung dumi, maisuksik pa natin sa loob. Ito lang yan. Kasi kaya nang linisin yan dito, yung butas niyan. Oh. شوف انا بعيد اسمه برضو هذا. ايه انا رو من طريق برضو اسمه. بس هذا شاشة طفي يعني ما في مشكلة هسه. هو بس في موجود. ايه موجود هذا. Badin wasak ko nyo. So, isiset na natin. Tapos iwanan na natin. Meron pang pinapalinisan na naman eh. Yung Orion. Yung ginawa ko kahapon, yung mga, may mga corrosion yung ano. May mga corrosion yung wire, socket wire. Pakita ko lang sa inyo. Yung ginawa ko kahapon. Ayan. Ito. 2010 yata ito. 2008. Dito mga kasintero, ayan. Ayan. Yung socket na yan, may nagka-corrosion yan. Ayan oh, may mga may blue, may green pa nga. Ganon din tong sa baba, ayan oh, ka-corrosion. Binugahan ko ng ano, isidil ko tsaka ito. Yan. Pero pinapatuyo ko pa kasi di natin alam yung chemical na umaano diyan pagka sinuksok na natin to kaagad diyan. Tapos siyempre may chemical doon, di natin alam kung ano. Pinapatuyo ko pa. At lilinisin ko uli no, lumitaw uli eh. May mga corrosion pa. Kukut-kutin natin 'yan. Yan. Ano 'yan? I-start tapos kahit hindi mo pag binitawan mo na yung preno, kahit di mo siya ini-start, umaano pa rin yung starter, nag-i-engage. Namamatay yung makina, tapos nag-i-engage yung starter.
Kahit bitawan mo, kailangan pindutin mo yung ano, yung switch, yung button para mamatay. So yun na nga, nagpa-process na yung kanyang ano, paglilinis. Ayan oh. Yan. Nagbabibrate siya. Minsan dinig na dinig yung ano nito. Ayan. So iwan na natin yan. At ganun din yung paglilinis dito, yung sa mga nauna natin mga video. At ito tatanggalin ko rin yung ano, injector. Linisin din daw. Kasi nga kaya pinapalinis tong injector nito, ano, hindi pa to nalinisan since birth. Yan. Wala pa nakapagbukas niyan. Pero matibay kasi yung injector na yan. Tibay yan. Japan. Or yun, US yata yan eh. Basta. Hindi basta nasisira, hindi basta nagbabara. So ito na nga mga kasindero, luto na yung ating sinaing. Yung sinalang natin dyan. Tingnan nyo oh. Tingnan nyo yung dulo ng ano. Oh. Ang linis no. Hindi natin brinas yan. Ito lang kasi brinas ko kasi yung mga carbon nito pupunta pa dun sa chemical para mabawas-bawasan. Hindi madaling dumumi yung chemical natin. Brinas ko na tong labas. Yung dulo lang hindi. Yun. Sasalang na natin. At yung improvised socket ko kulang, 4 lang yun. Magsusundot na naman tayo. Susundutin na naman natin. Kailan maghanap pa ako ng ano, 2 pa. Dahil maraming abalo na ganto. So ayan na nga mga kasindero. Okay naman siya, pantay-pantay yung kanyang ano, pantay-pantay yung kanyang buga. Ayan. So kukunin na natin yan, lalagay na natin doon. Kaya pantay-pantay na yan dahil natanggal na nga doon yung ano, yung bara, ano, injector. Ito testingan na lang yan para makita mo kung ayos. Ayos na eh. Oh. Tatanggalin ko na yan, tapos ikakabit ko na ron, tapos papaanda rin na natin. Titingnan natin kung mayroon pang misfire. So ito na nga mga kasindero, na i-set up na natin. Napakadali lang namang ilagay. Isuksok mo lang dyan, tapos isuksok mo muna yung mga wire bago mo isuksok dito. Tapos ito, nalinisan ko na to kanina pa mga kasindero. Ayan. Nalinis ko na yan, ano na yan, yung mga bilog na itim na yan. Yan. Malinis na. Ayan, ikakabit na natin yung injector. Ikakabit ko na pala injector. Hindi pala kayo kasali. Hindi nga kayo nagla-like eh. Walang nagla-like sa mga video ko, pambihira. Pero bahala kayo kung ayaw nyo mag-like, kung hindi nyo nagustuhan. Pero may mga nagugustuhan naman kayong mga video eh. Bakit di kayo nagla-like? Ha? Pambihira. Pangit nyo ka banding. Inaway yung mga viewers. Mga viewers. I-like nyo naman yung aking mga video para naman umusad naman yung aking channel. Pambihira naman kayo. Ay, sisentro natin to. Sentrum. Nakaharang pala yung sakit eh. Kasi may ilaw natin. Kasi may ilaw akong malaki eh. Ayun doon sa kabila eh. Tinatamad ako mag-set up ng ilaw eh. Yon, lumapat na. Ayun, lumapat na. Oh. Napalitan ko na ng spark plug to nung ano, yung mga 2 months ago.
Pero wala pa naman misfire dati. Ayan. May unti lang yung paghigpit nito kasi may fibra yan eh. May fibra yung pinakano niya. Huwag kakalimutan isaksak ang sakit. At yung fuel line. Nasaksak na lahat, nalinis ko na rin to. Kakabit na lang natin yung intake. Ilagay natin doon uli. Baka makalimutan. Ito para sa paborito kong apo, si Karen. Si Karen, naalala ko yung na yun, yung patalastas na yun. Sumikat yun eh. Tapos yung si Karen, maldi rin yun eh. Sa naging artista. Pero mabait ng tao yun. Mabait na babae. Mabait. Ayan. Yung mga sa likod, huwag kalimutan yung hose. Ayan. Yung hose na maliit. Asan na ba yun? Asan na ba ikaw? Ayan. Maliit na hose lang pala yung nandito. Tapos ito, nakasuksok lang to dyan. Yan. Nakatsok-tsok. Yan. Yun na, tapos na. Yan lang yun. Lagay na natin tornilyo. Tornilyaw. Kulang na nat. Ayun. Lagay natin yung nat. Para pumantay. Pantay. Pantay na karapatan. Ayan. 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 Tapos kang bata ka. Dito. Kaya yan. Ha? Kaliwali. Malumanta ka lang kaliwali ha. Kaliwali. Ay, lubat na pala tayo. Lubat na pala yung aking GoPro. Palit muna tayo ng Pero patapos na rin yan eh. Tatapusin ko muna yung mga kasindero, tapos i-start na natin. Pagkatapos, tapos na, lipat na tayo dun sa Orion. Pero di na natin ipa-vlog yun. Parehas lang naman ng mga kinakasin ito. So ito na nga mga kasindero, tapos na natin. Tapos na natin may kabit lahat. Lahat. At papandarin na natin. Diyan lang kayo, papandarin ko na. Ang tanong, andun kaya yung susi? Andyan lang yung susi. Mapi mo lang, syupad. So yun ang mga kasindero, paandarin na natin. At nandito ang susi. Mashallah. Matagal talaga umandar yan kasi nga bakante yung pero wala nang misfire. Mashallah.
At i-reset ko lang yung ano, yung throttle nito kasi nilinis ko nga yung throttle. Pero okay na to. Patayin muna natin uli. Start. Yon. Oh, wala na misfire. Ganun na kadali yan. Ganun naman itong ano, itong ganitong sakyan eh. Karamihan misfire nito yung ano eh, yung sa tawag dito, injector. So yun na nga mga kasindero. Tapos na natin. 1 oras at 20 minutos. 1 hours and 20 minutes yung ating trabaho dito. Lilipat naman tayo dun sa Orion. Kumapit pa. Yon. So yun mga kasindero, tapos na. Linisan natin. Yan. Okay na yan. Di pala ako nakapagpalit ng battery. Pero okay naman. Umabot pa naman. Humabot pa. So yun na nga mga kasindero. Mag-outro na tayo. So yun na mga kasindero. Ito lang may share ko sa inyo. At tuloy-tuloy lang tayo magbablog kahit wala nanonood. Wala rin nagla-like. I-like nyo naman ang aking mga video. Pambira. Kahit like lang, kahit wag na kayong mag-comment. O pwede naman kayo mag-comment yung mga heart lang, mga emoji. O pwede na yun. Tulungan nyo naman ako sa aking YouTube channel. So ang ating kasi mga content mga kasindero, kung ano-ano lang random vlog ba, kung saan tayo mapunta, kung ano pwede natin gawin, yun lang. Pero ang mga medyo malalakas-lakas kong views yung mga para sasakyan noon, pero ngayon mahina na rin yung yung views natin sa sasakyan eh. Pero yun na nga mga kasindero, sana i-like nyo rin ang aking mga video at comment. O kung hindi man kalabisan i-share nyo na rin. So yun na nga mga kasindero, maraming salamat na lang sa inyong pagsubaybay. At maraming salamat sa inyong pagsuporta. Bye bye po at God bless po sa inyong lahat. Bye bye, shoutout sa inyong lahat.